So what's up na naman sa aking YouTube channel na naman. So ako nga pala ang iyong lingkod na si Kuya mo Edward. So for today's video is may gagawin na naman tayong panibago na naman experiment. So ito ay tinatawag nating NOR gate experiment. So this is our third experiment na naman. So at may follow up experiment tayo na tinatawag nating OR gate plus NOT gate hybrid. So pagsasamahin natin yung dalawang IC na yun. So kung bago ka lang sa aking channel, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi kayong updated sa aking mga future videos. So start na tayo. Itong ating pinagpracticean. So start na tayo ng tutorial natin. So let's go. So yun, start na tayo ng ating experiment ng 74LS02 na NOR gate. Yun, start na tayo. Focus lang natin ating camera. So first is gawin natin is maglagay tayo ng jumping wire sa pin 7 to negative. Second step is pin 14 to positive. Yan. Yun nakabit na natin. Next naman natin is yung LED. So yung mahabang paa ng LED, doon natin nilalagay yung pin 1. Doon sa pin 1. Yun, nakabit ko na. At maglagay tayo ng resistor para hindi masira ang ating LED. At ang lagay natin sa negative. Dahil nakabit na natin, ilagay na natin ang mga inputs. So, yan yung inputs natin. Yun, kumuha na tayo ng input 1. So, yan, naka-ready na siya. Yung red ay yung yung mid pin ng switch. And then, yung red is ilalagay natin sa second pin. And yung dalawang white is para sa positive negative. So ilalagay ko na yung positive at yung negative. Once na nalagay nyo na, ayusin nyo muna. Tabi nyo muna. Para hindi magulo. Next is input 2. So yung yellow, ganun din. Same lang sa red. Ayun yung ilalagay natin sa pin 3. Tingnan nyo palagi yung butas kung tama yung pinapasokan nyo. So, next is positive. Since nalagay na natin yung positive, yung negative naman syempre. So, yun, separate din natin. Yun. Silang natin yung pagkakaano nila para hindi magulo. Ayan. So yun yung natin, ating nakabit na natin lahat. So next is kakabit ko na yung socket, yung ating power supply. Yun, nakabit na natin. Then lalagay na natin yung DIY 5 volts natin na gawa sa adapter.
So, nalagay ko na yung positive at yung negative naman, syempre. So, yun. Since sinet ko siya sa 1 para hindi siya umilaw, parehas siyang nakaset sa 1. Yan. Yun, nakaset siya sa 1. Kasi, switch natin sa 0. So, yun. Set na natin siya sa 0. Let's go. 0, same 0. Yun, milaw da. Next is 0, 1. So, ito naman ito yung input 2 natin. Ito yung input 2. So, 0, 1. Yung B naman. Yun. Nag-off. Balik natin ulit. 1, 0 naman. Yun, naka-off. So, same 1. Try natin. Same 1. 1, 1. Yun. Hindi siya nag-on, guys. Yun. Hindi siya nag-on. So, ayun lang lamang, guys, yung ating NOR gate, which is 74LS. Next naman tayo sa OR gate plus NOT gate na connection. Let's go! So yun, start na tayo sa second natin, experiment, which is OR gate na may NOT gate. So, dalawang IC ang gamit natin, which is 74LS32 na OR gate at 74LS na 04 na NOT gate, which is inverter. So, let's get started. So, first is lalagyan na natin yung 74LS32 sa board. Next is yung NOT gate natin, which is 74LS04. Sorry po, magalaw ang ating monopod. So, yun, nakabit na natin. So, kakabit na natin yung mga grounds niya. So, kumuha tayo ng dropping wire. So, kakabit natin sa pin 7 to negative at pin 14 to positive. Unang nyo lalagyan yung muna, yung OR gate na IC. So, doon naman tayo sa NOT gate. So, lalagyan nyo din yung pin 14 ng NOT gate. Ay, pin 7 to negative ng NOT gate. Then, pin 14 to positive. So, tingnan nyo kung pantay-pantay yung connection nyo. Kasi pag di pantay-pantay, baka mamali yung connection nyo. So, next naman is kumuha kayo ng wire nyo. So, pin 3 to pin 1. Pin 3 na OR gate at pin 1 ng NOT gate. Yun. Yun, okay na. Yan. Then, next natin is kakabit na natin yung ating input. So, first, kunin nyo yung dilaw. Ay yung mid pin ng switch. So, kakabit na, itutusok natin doon sa pin 1 ng OR gate. Yun, nakakabit na natin. Next, yung positive, negative niya. So, una mo natin kakabit yung positive. Yun, nakakabit na natin. Next, yung negative naman. So, yun, nakabit ko na. Siguraduhin yung pantay, guys, ha. Baka maduling kayo, eh.
just advice lang. So tabi muna natin. Next is input to naman syempre. Yung red ay yung nasa mid pin ng ating switch. So lalagay natin sa pin 2. Yun, nalagay na natin. Then yung positive niya, kakabit na rin natin. And then yung negative naman syempre. Next naman is kakabit na natin yung ating output. So ilalagay nyo yung output sa pinto ng NOT gate. So, yung mahaba yung kakabit natin doon. Mahaba. Since nakabit na natin, lalagyan natin ng resistor. Para saan nga ba ang resistor, guys? So, nagre-regulate to ng voltage. Kasi, 2 volts lang yung ating LED. So, i-regulate ng resistor yung voltage ng LED para hindi masira. So, kasi may may source of voltage tayo ng 5 volts. So, kailangan talaga ng resistor para hindi masira. So, yun, nakabit na natin. So, check mo muna bago nyo i-start. Check the connections. Pakiayos. Yun. Ayusin nyo muna ang ating mga connection. Since okay na. So, kukunin ko na yung ating switch. So, hawakan ko na siya. Yan. And then, kakabit ko muna yung power supply natin. So, ayan. Kakabit ko na sa socket. So, 5 volts tong adapter na to. So, ayan. So, gigitna na. Sorry guys, nakatingin talaga ako sa cellphone ko. So, lalagyan na natin yung positive. Yun, positive, negative. So, yun, nakabit na natin. So, nakaset siya sa 1. So, nakaset siya sa 1. So, try na natin gawin yung example 1, which is 0, 0. Kung gagana ba. So, let's go. So, 0, 0. Yan, 0, 0. 0, 0 siya. So, naka-on. So, try natin. 0, 1. Off. Balik natin ulit. 1, 0. Off. Same 1, 1. Sorry guys, nagagalaw yung natanggal yung clip. Yun, 1, 1. Try natin. Yun, okay na po. Yun, salamat. So, ayun, tapos na ating sample. Yun. So, yun. May pitik-pitik kasi hindi ko nakabit na maayos yung alligator pala. Yun. Let's go. So, maraming salamat sa panonood ng ating tutorial. I hope na may natutunan kayo sa aking tutorial this video. And don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi kayong updated sa aking mga future experiments ko sa logic, circuits, and switching. So, hanggang dito muna ating video. Goodbye.